So hello guys, my name is Carl Yu. I am the Chief Investment Officer and Head of Esports for Naos. And I basically handle all esports teams here and how they operate on a daily basis. So Naos was established January of 2022. It was established by Jappy Levi Sia. It was created for dedicated Filipino gamers. He saw the potential of esports athletes here, and he wanted to build a home or build an organization for them to flourish and for them to bring out their best potential. So currently the Valorant team is, of course, scrimming or practicing every single day, dedicating themselves to make sure that they bring out their best and to bring home the championships that they believe they can achieve or they believe that they can get. So thoughts on the current roster, of course, they went beyond my expectations. As expected, when we picked up Wits, Ja, and Papichulo, they've already established themselves within the scene, and the firepower that they add into the team is such great benefit for us. As we all know, we also maintained Mojer and NDG from the former 2022 roster. So these two young prodigies, or these two kids, are very open-minded, very willing to learn from our veterans, and they're the diamonds in the rough that are going to be breakout stars in 2023. Hi guys, I am Noel Deguia, also known as NDG. Jerome Literal, aka Mojer. John Timothy Arone, also known as Cha. Hi, I'm Deco Evangelista, also known as Papi Chulo. I'm Riley, also known as Wits, and I'm the Flex and IGL of Naos Esports. Mark De La Cruz, coach of Naos Valorant team. I'm Vince, also known as Backstab, Valorant manager for Naos Esports. So yung pro career ko is nag-start sa CSGO, 2014 siya. Tapos I ended up playing with multiple teams. May nagyaya lang sa akin nun eh. In-offer ata ako ng kaibigan ko. Tapos chinat ako sa Facebook. Tapos yun, dun nagsimula. Medyo into FPS games talaga ako ever since eh. Medyo napuna rin kasi ng mga kasama ko before sa computer shop na may potential din pala ako na makapag-pro game, kaya pinurso ko tong career na to. Napunta ako sa pro scene ng Valorant nung nag-decide kami na lumipat na ng game nung nasa CS pa kami. So nag-pro player ako noon, nung college ako actually. And then thankfully, parang tuloy-tuloy naman yung career ko, pataas naman yung path ko. So sabi ko, ba't di ko lang ituloy-tuloy? Hanggat kaya pa maglaro, ituloy ko lang. So una ako nag-start sa CSGO, nag-start ako professionally. Nag-compete ng maraming tournaments alongside with Backstab. Tapos dati si Ja. Late ng CSGO, nag-IGL ako. Tapos at the same time, nagko-coach ako ng mga female teams. Tapos dumating na si Valorant. Nag-player ako, gumawa ulit ako ng team, tapos nag-IGL ulit ako. Tapos na-feel ko na parang gusto ko mag-try ng ibang path para sa career ko. Like from player to coach transition. As a player, parang wala na yung drive ko as a player individually, like yung mag-grind ng pugs. Pero at the same time, gusto ko pa rin manalo. So naisip ko, mag-transition na lang ako as a coach. At tulungan yung mga teams na gusto i-achieve yung gusto nilang goal sa esports. Nung nag-pro na ako sa CSGO, dito sa Philippines, hinugot-hugot lang din ako ng mga players. Tapos, ayun, nagka-experience na ako. Then I became Valorant coach for Naos Esports. Then, I stepped down as coach for the growth din ng team. And then, naging manager ako mid-year last year. Sa family, di pa ako supportado noon kasi di pa siya ganong kalawak yung esports noon. Compared ngayon, grabe yung ngayon like yung support sa mga players. Yung magulang ko, ayaw dati na naglalaro ko sa mga malalayong lugar. Parang wala naman daw akong makukuha sa ganun.
Siyempre, since bago pa lang ako dito, kumbaga kung ano yung mga kaya kong ibigay na ideas sa teammates ko, may tutulong ko, gagawin ko para sa team. Siguro nung start yung sa family kasi hindi pa sila ganun ka-supportive. And eventually, naging okay naman. Ang sabi sa akin nung manager, nung nag-invite sa akin, kung kukunin ko daw yung offer, kailangan ko daw i-sacrifice yung school ko. Yung rebuild ngayon, siyempre at first, mahirap talaga. Kasi kailangan mo mamili ng maayos kung sino yung pwede mong kunin Kasi once na napasok na yan, lock na yan for the year or for ilang months. So far, ang naging challenges lang namin dito is kung paano namin i-workout yung chemistry pati synergy namin. Number 3, composition lang. So far, yun pa lang Siyempre, may pressure din at the same time, ini-improve ko lahat ng mga kailangan ko i-improve para lang matulungan yung team at di na ma-pressure or mag-isip kung ano-ano pa para sa mga kailangan nila. Para ma-focus na lang talaga sila sa game. Grabe yung ambience dito, yung support from the org itself. Grabe, like, matutuwa kayo guys kapag kayo nasa position namin. Isa sa pinaka-solid, hindi pinaka-solid, sobrang solid na team or na org. Kasi wala ka nang problemahin, kundi maglaro lang, pinoprovide na nila lahat ng kailangan mo. Hindi ka ginugutom. Tingin ko kasi dito ako ito ako mag-grow Yung experience ko dito sa Naos is napaka-ganda. Tsaka yung mga kailangan namin provide nila, yung parang mabilis yung action dito. Tsaka wala ka nang iisipin, maglalaro ka na lang. Kasundo ko yung mga teammates ko. Tsaka walang toxic. And nakikita ako nag-hard work talaga sila. And also, mas na-motivate din ako mas pagbutihan pa at mas maging role model sa kanila. Sa Naos, ang sabi ko na lang is magpo-focus ka lang talaga sa gagawin mo. Kasi lahat ng outside sa game, handle talaga nila. Like, every needs namin, food, place to stay, basta lahat ng mga kailangan namin, peripherals, ganun. All goods naman kasi kakilala ko na sila at the same time, naging ka-teammate ko sila. Si Ja and Amix, tapos si Noel naman nakakaduo ko siya dati sa CSGO. Yan. My expectations is to win it all and nothing is impossible Excited ako kasi nakapag-prepare kami. Ang dami naming hinandang kakaibang strats. Kaya yun, confident ako. May tiwala rin ako sa team ko. Para sa akin kasi parang talaga confident kasi talaga ako Kumbaga, wala akong kinakatakutan kahit sinong kahit sino yung mga kalaban namin. Kumbaga, kung ano yung pinapractice namin, kumbaga, yun yung apply namin sa sa tournament. Tsaka kayang-kaya talaga namin manalo Alam kong kayang-kaya. Malaki tiwala ako sa team ko ngayon Yung nararamdaman ko this coming Ascension League is confident kami dahil sa mga practices na ginagawa namin tsaka good results kasi. Yung expectation ko ngayong Ascension League is hindi ko napapahabain, mananalo kami. Tingin ko, syempre, yung mga kalaban, feeling ko ready naman sila. Ready rin sila Kami naman yung mananalo bandang huli. Yan. Yan yung honest opinion ko. And iba kasi yung gigil kasi namin ngayon ng mga teammates ko. Nararamdaman ko kaya feeling ko confident talaga ako mananalo. Nararamdaman ko para sa Ascension League, siguro dalawa lang. Excited lang tsaka confident. Ang expectation ko lang, one word lang, dominate. Confident naman ako sa team. Tapos nakikita ko yung progress ng team, lalo na yung mga results. At the same time, syempre yung work ethics nila sobrang ganda. Ganda ng routine nila araw-araw. For me, mananalo talaga yung team. Confident ako. Ang feeling ko kasi natawa ako nung nagulat ako may gumawa sa akin ng article. Kasi pinost ng ka-teammate ko dati yun sa Reddit. Tapos siguro dahil sa pag-post niyang ganon, nakilala ako sa Apex. Ayun, so naglalaro lang ako ng rank game noon, Radiant. Ako noon number 1 din.
Tapos, kalaban ko nun si Forsaken, si Jing. Ayun, yung dalawa. Tapos, na-impress sila sa... may clip ako doon sa Facebook page ko na NDG. May pinost ako doon na playing against Forsaken and Jing. Dude, this NDG, I think he should join a good team in Thailand. He's good knock-up. Tapos may clip ako doon na highlights lang, kumbaga highlights sa game. Like, na 4K ko sila ng sabay-sabay. Tapos kakaiba yung mga shot ko doon. Like, yung reaction time ko doon, unexplained eh. Okay. Ano ba nangyari? No, kasi nung sa Berlin kasi sa Twitter kasi, ang dami may mga nagre-request na gumawa ng, madami nagre-request, may mga nagre-request spaghetti pababa, magdante gulapa. Tapos parang naisip ko, may nakita ko 8-8. Since yung pinakamadali, sabi ko, ba't di na lang yun yung gawin namin? Tapos parang nare-request ko sa mga teammates ko before, baka sila kaya nilang gawin. Eh kaso syempre yung iba, nahihiya din. So sabi ko ako na lang, kapalang ko na lang mukha ko. So yun, nag-8-8 na lang ako. Tapos bahala na. Tapos nagulat na lang ako after nung game namin, nag-trend na yung 8-8. Okay, gusto ko lang sana mag-thank you sa sponsors namin. Siyempre, dun sa Merrimart. MTech, Hotel 101. And Delta. Once again, I'm Naos NDG. This is Naos Mojer. I'm Naos Ja. I'm Papi Chulo. I am now Switz. I'm Naos Amex. I'm Naos Backstab. See you at BCP.